kakasabi kay Brian. Hindi ko kaya! O, natalang ko. Game! Seryoso na. Game, Tina. Kung seryoso na yan. Sige, game. Ano? Gusto ko yung iyak, kaya ko natuwa. Kita ka sa camera. Maliit ako pa yan eh. Manipilig kayo. No sticks! Tissue, tissue! Puto! Thank you po. Una, kay Miss Lenny, thank you sa pagtanggap. Ano na kayo ka? Plastic talaga.